tama-tama. Yan, yan daw, nilakad. Nilakad na yung tatago na katamtakan na. Tawag yan. Signal booster ka na. Bigyan nila ng laman. Rasaya ko gadong kau. Api akang diringan Nain ito para Napamanakiyak kumarin Napamanakidak kumarin Pambuko iyan Tayo kaya. Naginawang ako arasin Naupis na paro Kadin niyan din na mapikir Dahil sinyal ako na, may internetan. Dahil sinyalan. Bago may isa ako, natawag na. Buwag ka namin Kumain na, tawag mo yun. Nanangulugan ko sa Nanae na Siniluan. at ang puno na Magidong oras saya ko, oras saya ko. Paayasis na sa daran Amahari sa itis ko Hello, madam. Mga surano na naasarap kita Anong mala na sa marasay
Kapi bilang tawan Maginawang kamuhat ay agidong oras ay Nakan Yesus ya kanan Oh, Jaime, Gigas. Nada panipagilinan Anikikillat kau gambaran Ada lagi sa lima na, dapat na kumitira. Napit Nagidong oras saya ko Wapik kilasang karano Nakodita kang di siti sa upingan ay sa kumpapiman itayin jadi mi panday mo nagugiyakan ihanti si tiraudan datang manasakan dadin ay sulutan sa kaimaling Yalilang ni Pagin Ibisam minit Au apa napapemianan Aku ya biaran Wakan sauna Panadeto sa uliralain Anak Mari Agusti dan Topara Desisyaran. Anatang managida Topara Kami ay mga Nabed na salinarina Ay namahayo na Anatang managida to ang ay pigilan Sadilo na kapamulungan
Manasik kapay manakuwag kain ni rasay kilade na tininggiring Sorano na narano Nagastog ikaw nagagaw Ada yang asal di